morning my friends. Gusto po kayong lahat. Ito, magigising lang natin. At maghahanda mamaya. Papunta daw kami ng bata ngayon. Bibili ng kakain kasi day off namin, kaya ngayon lang kami may time lumabas para makapamili ng mga pagkain namin o grocery pang isang linggo o kaya isang buwan na, para isang labasan. Kasi pag Friday sarap magpahinga, nakakatamad lumabas na pag ngayong araw. Isang beses isang linggo lang ang off namin, kaya yun, bangon na, kape muna tayo mga friends. At habang nagkakape, check muna natin kung anong pwedeng i-check yung mga nangyayari sa mundo. Ano, check muna natin guys. Baba na kami, aming sasakyan. Iintay namin sa baba yung taxi na tinawagan namin. 30 minutes siguro yung biyahe. Ito ulit yung sasakyan namin, si Munir. Yung driver, oh. Ay, wala. Itabay. Kami sa Bata. Dito yung puntahan ng mga Pilipino dito sa Riyadh, lalo pag Friday, pag day off. Pasok tayo sa Bellagio. Sa Bellagio, magpapadala ng pera. Tingnan natin, sana walang masyadong pila sa padalahan. So, parang delikado ngayon, Friday, sigurado maraming tao ngayon. Haba ng pila sa padalahan ngayon mga friends, hirap magpadala. Ito ang padalahan tuwing sahod, siksikan ng tao, kaya maghanap tayo ng ibang padalahan yung walang masyadong pila. Bellagio Mall. Doon tayo sa food court. Gustong kumain ng lugaw, dito tayo pupunta sa tabi ng Bellagio, saka pagitan lang ng Bellagio at saka Electron. Mga lugaw, lumpia, dito sila.
mais. Habang pila sa bangko, kaya dito na lang sa ibang remittance tayo magpadala mga friends. Mas madali. Mapuntahan pa yung ibang lakad natin. Kasama charger. Ayun pa nila mga friends, wala pang 5 minutes. Kaysa sa bangko, ang haba, abutin ka ng oras doon. Ang susunod na natin gawin, grocery na. Tapos ang grocery, uwian na naman. Mahal ng ano, daon ng ampalaya. 3 real, halos mga 40 plus. 40 plus o ganun, 30 plus. Mahal. Nasa counter, walang pambayad. Hirap na. Bayad na tayo. Haba ng pila. Pinamili namin, oh, ang dami. Ang daming plastic. Pang isang buwan na pagkain. Kung nga, abutin. Pakita lang pala. Pauwi na kami. Tapos na ang grocery. Dilaw na dilaw tayong dalawa. Dilaw kami. Pauwi na kami, ubos na pera namin. Buhay ulit. Isang malagubog, isang kaldo. Isang araw lang, tapos na, ubos agad. Ayo. See you next month, bata. A few moments later. Ayun, nakarating din. Alhamdulillah. Esa, ada maskara? Udrop. Maskara mo dirbay? Open, open. So my friends, karating na kami. Kakapagod umakyat, ang taas ng akyat namin. Ito kami sa 4th floor. Tapos, dami pang bit-bit, karga. Kaya, pagod ako. Nakakahingal umakyat. Makakargahan ulit ang bigasan. Bibigat na naman tayo niyan, marami naman tayong kakainin. Naglilinis muna tayo ng ano, pinamili namin isda. Ang pili mong isda? Asasa. Asa-asa.
Pambansang isda ng mga OFW. Hasa-hasa. Pambansang karne. Pambansang karne, manok. Ano, laging binibili. Bili ko pusit. Kami 1 kilo nito. 12.60 lang. 12.60. Itong asa-asa 2.6 kg hanggang katapusan. Aninong na lang ito. Mag-ulam, aninong. O hindi nga, mantika lang yung ulamin eh. Tapos yung isda, wala, amuyin lang para tipid, di ba? Yan o, asa-asa. 1 piraso, 1 araw hanggang katapusan. Kalupit, bilang na bilang eh. Timpusit. Ako yun. Ano to? Bumaba presyo, no? Ha? Bumaba presyo. Magkano ba dati? Yung pusit 20 plus yata. Ngayon 16 na lang. Bagsak presyo na yan. Bagsak presyo, bagsak din ang pera. Na yung pinamili ng 1 buwan. Ayun, magkakalaman ulit ang ating freezer. Matutuwa na ulit ang freezer. Pati yung rep, makakargaan ulit. Bagong sildo, puno-puno kayo. Oo. Pag bagong sweldo, puno. Pag malapit ng peritsa de peligro, wala na. Wala na laman. Balik sa noodles. Sinigurado ko ito eh. Hanggang dito muna tayo mga friends. Sa susunod ulit. Bye!